After 4 band, Sound Groove band, Interact band, Sonar band, On the Cover, Interlude band, Fireworks, Fanscored, Music Nuts, Full Bars band, Acoustic band, Music Edge Soul band, Repost band, Chosen Few band, Iron Smoke, Flight 19 band, and of course Echo band. For those bands that we haven't mentioned, sorry for that one, and thank you so much for coming here. Make some noise, musicians! Alright, again, atong plano for the next months to go. We will be going to One Cebu, One Musician, so we will recreate the Facebook page. Alright, don't worry. Sa gipahilo na ni tanan ni Edgar na natay pagkaon, natay force. Please cooperate. Okay, by the way, ato pagpaka na nag-sponsor na ning kamo mo kailaan niya. Kami rin na kaila. Pero di lang nato siya ikuan ha. Masana ara siya nato diri ron. I-join siya nato. Ha? Salamat kaniya. Dili lang kami sabot ni kasi sabot to di ka kapta to eh. Kasi magkaiusan na sa ta. Okay? Salamat kayo. Saludo niyo po ninyo. Unang nga pasalamat yung kung ining higayon na first time, unang higayon nga nagka-tapok yun, grabing pagkatapok. Ang mga Subuanon, mga musiko, mga musikero sa Subo nga nagkahiusag yun karong adlawa. Brigada 93.1. Music Diamante. Pastorial Gununod Gado. Una sa tanan, salamat sa Ginoo nga nahimo ni siyang event na gamit nato si Edgar Butalit. Thank you so much kay Ma'am Baby Luz, Ma'am Sir Sam. Ako ante ay if ever natay official photographer si Michelle. Oh, Michelle. Si Tata. Sa tanang mga sa mga komposisyon, sa mga jingle, sa mga gulyas, usa ko sa mga nagkomposa na. Mao na nga hinaut ko nga mapin unta ko. Dawato unta ko ninyo as usa sa mga Cebu musicians. Tara mga musicians na nakakaroon diri, enjoy na to for the rest of the day, guys. And of course, tara mga media partners na ko sa tanan taga-line na FM station na kayusa gyud diri sa dugong ang mga musician. Pasensya na, kay tiguang na gyud. Bitaw ako si Kuanday, Lolo Kiko, i-invite ko rin ni akong amigo nga si Edgar. Kay ako, panidang pupusaw na. Kunya, kanina di ay kung mga ilamig ko sa ilo, nanangit ko ni Edgar Butalit nga magkwanta. Doon na tayo i-cover na to ang atong events karon sa ABS-CBN. Maybe ugba